boss, sa araw na to mangunguha kami ng kapo-kapo. Hindi ko alam Tagalog nun. So Basta shell. basta shell sa may mga bato dyan sa may dagat. So stay tuned mga boss. So pag ganito na bumaba kasi yung tubig, madami yung shell dyan mga boss. So mangunguha tayo. Andun pala sila Boss Joey, oh, nagdadala. Dito sila sa mga bato-bato, pupunta yung mga shell na yon. Nyante. Oh, nyereta. Nya tawag natin? Tagalog na. Ang te? According to Lani. According to Lani, ganito siya. Pinig mo yung mga malalaking bato. Okay? Tuloy ni kambal mo. Kapan na? First step, tumingin ng magandang spot. Second, ipagilid yung malalaking bato. Anong pangatlo, boss? Rubin. Wow! One down. Makita mo tatakil. Nakaisa si Boss Kyle. Ganito po. Anong tawag dito? Wait lang. Hindi ma-focus. Ganito ang kagandahan sa probinsya, guys. Kung walang ulam, maraming pagkukuhanan. Kaya lang nagkakaubusan na. Pinaka-expert sa expert. Taranan! Ante, gisong ka kanungot. Ani, kumita ka. Ayan, Ciel, Ito tayo kay Boss Joey. On summit! Karuprupit ka lang. Naggalis tambal. Tingnan natin kung may makukuha siya. Kawan? Rapo, din pala. Padaw. Kulit magalis na kita ba ito? Ay, giimas eh. Daktil yan. Oh. Nakaisa si Boss Joey, guys. Gonsa mo, ba't di sa uji may isa? Eh, taro naman. Ryan, sajar ka na eh. Ano, may maigahan ko yun yun. Awan naman ito yan. May maigahan dito. Napurpura. Oh. Naiko, parang ibang relate ito mo dito yun eh.
Baka ato jiting nga mahal. Hangata. Eh. Mauyaw na J Mountain yung pagkabilan dere. Tantawan. Yan. Wow, patingin. Takula din niya. Wow. Anyo sagsagid din ah. Naliday tata. Umalak. Omot. Wow. Wow. Laing yaw. Si Boss Joey oh. Yan pa lang yung nakuha. Mahina. Mahinang nilalang. Doon na alam mo nante? Una eh. Ayan o. Expert. Una yan. Gadon niya. Yun aja nih. Ini papang. Ini papang nih. Bossing. Ini pala daw na pay tayo si a. Masin na talaw. Ada turista dyan eh. Hey man! Hey man! What's up? Turista. Kelisong? Oh! Ayaw ang game uni na niya. Boss, doon alam mo. Dami na boss. Ayan o. By Boss Joey. Oh, na eh. Nalaing dati, nalaing. Magaling, magaling.
Ang dami niyang alipores ni auntie. Boss Joey, saan yung nakuha mo, boss? Wala pa? Oh, sana all. Dami. Nice. Ano, nakuha ni Auntie Lani. Dami. Nakuha namin, oh. Maliit. Susuk pelat ta kami mata. Kita nyo na po karkaro patagitan eh. So yan mga boss, uuwi na kami. Mahirap palang kumuha ng gano'n. Nahirapan si John Tess, oh, yan. So andun na sila, Boss Joey, oh. So see you next vlog mga boss. Sana mag-subscribe pa kayo and hit the notification bell para lagi kayong update sa mga darating pa na mga videos namin. Nya. Nya Boss Joey nya. Oh. Kita nek yo si mana? Bye-bye ko na. Bye. Tama.